Saan po? Hi mga kawa! Welcome back to Mary's Kitchen! Today's video po, seafoods mukbang po tayo. Meron po tayong Cajun sauce. Yung drinks po natin, lemon tea. Tapos may rice po tayo sa likod. Yung seafoods po natin, meron po tayong shrimps, crab, squid, tahong. Tapos may corn po tayo. Pero before tayo kakain, bless muna natin yung food na sarapan. Sa mahilig po sa seafoods, sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Kain po. Sarap. Bawal ka ni day. Yes, beauty ka.
Ano, sarap.
Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po. Sa lahat po nag-share po ng videos po ng Maggie's Cuisine, thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go at saka Rochella Kawad po. Sa Sulid Kao po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Steve Vlogs, Nanay Madselen, Giner, Senior Junior TV, at saka Angie Monsor. Sa Super Kao po, Arcelo Bunes, tsaka Ens Mukbang. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Pakilike at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers. Shoutout po sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout din po. Shoutout po sa Team Matibay, lalo na po kay Ma'am Christine Cecil Ogawa, sa anak niyang may vlog po. Pakilike and subscribe po. Maria Chance Vlog po. Maraming salamat. Shoutout po kay Mamita Brenny Lagangan. Shoutout po Mamita. Shoutout po kay Jessie Pastrana, Stella Batusin, Abby Calderon, Iding Enselay, Nancy Susun, Alma Paredes, at saka Jason Laksamana. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa laging andito po sa premiere. It's Sweet Alma, PG Family Mukbang, The Foodie Bee, Babayang Maharot, Nanay Madselen, Lola Ganda, Yorowa, Itsugi, Food is Life TV, ST Vlogs, Win Eats, Cook Like Crazy, Raw and Cook Food ASMR, Usang Talaro, Rimis TV Watkins, ETG Kitchen, May Vlog, Jenny Capares, Eat with Glue, Tens Mukbang, Hungry J, Hungry Ann, The Hungry Melrose, Ikim Rasalas, Mais Vlog, Giner, Katots TV, Angie Monsor, Senior Junior TV, Papa Boy TV, shoutout po kay Michael Vlog TV, Jefferson Vlog, Ay Garcia 1301, Angel Mendoza and Sol. Sa lahat po nandito po sa premiere na hindi ko na-mention, shoutout po. Shoutout po sa kababayan natin andyan po sa Dubai, lalo na po kay Nordy Misilio, Bon, at saka kay Ruth Ann Corpos. Shoutout po sa inyo. Shoutout mo din kay Jessie sa New Zealand. Shoutout po sa Team Katorto. Shoutout din sa mga Inudita friends ko po, sa mga Taiwan friends ko po. Shoutout po. Shoutout po sa mga taga-Alintaya Magaldan po, sa Pangasinan, lalo na po sa Sarati family. Shoutout po kay Aldrin at saka kay Mama Emma. Shoutout Lutia, Kawad, Inok, Salbanera, tsaka Bulawid, shoutout po. Shoutout po sa taga Danao, Calbayog po, lalo na po sa Goyes family, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Damaso Compound, Balingas sa Quezon City, lalo na po sa Talahiban family, shoutout po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe. Mag-iskusin po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.